sakit mah. Shout out mga kasipa. Yan, so gumagawa si kasipa nyo ng seat ng relay. Madilim ba ka? Hindi naman. Sabalo. Hindi naman siya. Dahil sabi na ganda. To love somebody. And so pula may kulay pula. Oh, yung isa kulay pula. Yan, so pupunta na tayo mga kasipa dun sa kabila. Ayan. So dito na natin ilalagay. So dito ko na ilalagay. Ayan, makita nyo yung aking ginawang settings. Ayan na lahat. So, nandito na lahat. Ayan. Ayan. So, ikakabit natin ito. Isi-settings natin dito. Makikita nyo yung mamaya yung final output ng gagawin nating mga combination trigger. So, gumamit tayo dito ng mini driving light, sa in-law, reversible passing, horn with reversible passing. Okay? So, lahat yan ay intact. Unlike kanina, pupugak-pugak yung busina, tapos nakurap pagka nabusina tayo. So, ngayon, intact na natin. Alright. Ito yung before natin. Yan yung before. Ano naman ang maganda. So, ito naman kasi pa. Kinakarga na natin yung ating ginawang
module. Ayan. Oh, alternating current yan. Ayan, so... Saan na isang panundot? Honda EDB, mga kasipa, yung paglalagyan nito. So, ayan na, natapos ko na yung lagayan ng Honda EDB na ito. Ayan na. So, ito na yung kanyang finish. Yun know. O. So, dito natin yan ilalagay. Ayan. Blow! Ayan, dyan natin to ilalagay. Kukuha muna tayo ng... Yun na. Si Kuya mo ba lang? Pet malu. So, sasabit natin siya dito sa may... ECU. Ang motor na ito makasipa. Sabit natin siya dito. Ayan. So, dalawang ilalagay natin dito. Ayun, no? Isa. Okay pa tayo ng isa. So, dalawa yung ilalagay natin. Para may lock siya, mga kasipa. So, ipi-fix na natin. Dahan-dahan na natin siya ikakarga. Ayan, yan yung unang-una nating nilagay. Kasipa. Tapos, yung pangalawa naman ay ito. Ayun, no? Ito yung pangalawa. Settings natin. Para siguraduhin makapit yung ating mga relay. Pagka trinoble shooting natin ito, mga kasipa, is dito lang tayo magpo-focus sa cable tie. So, hindi natin kailangan ng ano. Hindi natin kailangan kung ano-ano yung mga gagawin pa for troubleshooting kasi madali ma-access ito. Just in case nagkaroon ng troubleshooting, madali siya makita. Hindi ka na nakapasyal, pare, eh. Yeah, habig mo tumawal, oh. Sa alin? Biglang tawal. Ikaw? Ayan, so... Ayan. So, yan na yung ating ginawang settings. Ayan. So, okay na siya. Ayan. So, ipipisto ko na itong mga to kung saan saan papunta mga kanya-kanya mga triggering function na yan. Ayan. So, isusulit ko na rin yan. Ayan. Okay? Ito yung before natin. Ako dun sa may kabilang side na yon. So, makita ko rito, purista horn. Tapos loud horn. Tapos akit ulit ako dun sa ibabaw. Ayan. Kasi pa, so ito yung finish project natin dito sa Honda EDB. Natapos natin ni-reinstall lahat. Nakita nyo dito kanina. Punong-puno ito kanina, mga kasipa. So nakita nyo ito kanina kung paano yung mga wirings dito, kung saan pumunta. So ito na ngayon yung finish project natin. So back to stock na siya. Pugi-pugi, dudong na. Ayan.
So dito ko na rin nilagay yung kanyang busina, tapos inayos ko lang. Yung kanyang lambi-lambi is nandito na. Ayan. Tapos sinigpitan ko na rin ito. And then, pre-install ko na yung kanyang stock horn and then loud horn. Okay? So yan na ngayon yung kanyang trigger function. Ayan o. So yan na mga kasipa. So wala ka na rin makakita dito na makalat. Ayan. Tapos ito na yung kanyang wirings. Ayan na. So Honda EDB-150. Tapos kanina ismungo yung busina. Tapos yung mini driving light mahina. So tatry natin. Tapos ito, ginawa na namin dual three-way. So yung dati, dito at saka nandito. So dalawa na siyang double three-way. Yan. Alright. Tapos, ito. So dito ko nilagay yung mga trigger function ko, mga kasipa. Mini driving lights, tapos mini driving lights, tapos reversible passing, horn with reversible passing, tapos stock horn with loud horn. Ayan. So, yan mga kasipa. Yan na. So, yan yung modification natin. Kailangan malinis, sinasabi ko sa inyo. Malinis, intact kasi napakadaling i-reading ng tester. Pagka ang wirings natin ay malinis kasi napakadaling makita yung start to end ng ating wire. So, ganun siya kadaling i-troubleshoot just in case magkaroon siya ng troubleshooting. So, ayan. Yung finish project natin. Ayan. Tapos, ito yung balas ng atom. So, dyan ko na siya nilagay. Ayan. Ayan. Okay. Tapos, dito, ito yung busina niya. So, inayos ko na din. Hindi ko na kinarga dun sa may bulsa niya dun. Ayan. Nakalagay dyan noon. Nakapatong sa ilalim dyan. So, ayan. Tunog. Tunog lata na. So, ito na siya ngayon. Ayan. So, tatry natin siya. Yan o. So, start. Yan. Rino. Yan. Yan na. Yan, start nga po. Yan. So, stock horn. Sa stock horn niya mga kasipa is wala siyang modification, ano? Ayan. Start dyan nga. Thank you. Ayan. So sa stock horn, wala kaming modification kasi just in case na gusto niyang mag-stock, is stock lang. Ayan. So ganyan na rin ka-accurate yung kanyang tunog kanina, hindi ganyan. Ayan. Tapos pag itinas natin ito, is pupunta tayo sa loud horn with reversible passing. Kung makikita nyo. Ayan. So buong-buo yung kanyang tunog, tapos kita nyo, every time nagbubusin ako is nagpapassing siya, patay yung mini driving lights. Ayan ha. Tapos pag nakalo yung mini driving lights, ayan, low, meron pa rin siyang passing with horn. Horn with passing. Okay? Tapos pag hinay naman natin siya, ayan, kita nyo, high and low, puti at saka dilaw. So meron pa rin niyang passing, reversible pa rin. Ayan, so kompleto siya. Bali, 3-wire po yung ating mini driving lights atom. High and low lang siya. So kompleto siya sa reversible passing. Tapos ito yung reversible passing niya sa likod. Ayan. So, pagpatay, passing. Ayan o. Tanya nyo, nagpa-passing. Ayan. Tapos pag naka-low, ayan, low, may passing pa din. Ayan. Tapos pag naka-high, meron pa din siyang passing. Ayan. So, kompleto siya sa passing mga kasipa, no? Tapos, ganun din ang busina. Ayan. So, kompleto siya. Wala siyang function. Tapos yung kanyang busina is functionable na maayos. Yan. Okay. Alright. So, yan yung busina. Ah. Pule. Kala ko pule. Yan. Kaya ba lang, busina mo nga. Basbi. Patayin mo muna yung mini driving. Ayan. Dali. Tanggalin natin ito. Passing mo muna. Basbi. Yan o, passing. Tapos, palo ako ng mini driving. Hindi mo alam ngayon. Low. Yan, passing. Ayan, so pag nakalo na siya, may passing pa din. High. Tapos, pag nakay na siya, kasi pa may passing pa din. Ayan, mapatay. Ayan, tapos, stock horn. Baba mo yung isang three-way. Yan. Nakababa. Busina. Yan, isa. Yan. Itas mo yung three-way. Ayan. Ayan. Tapos, pabukas ako ng mini driving, low. Bababa? Oo. Yan, busina.
Hi. Yan. Ay, yung galing ni Kuya mo, balang awas, B. Shoutout muna. Ayan, mga kasipa. So, nakita nyo naman, naka-pull trigger function yung ating mini driving lights. Tapos, nagtrabaho ng maayos yung kanyang mini driving lights. So, walang kakurap-kurap. Stable current, tapos ganun din sa kanyang busina. Stock horn with loud horn. So, functionable lahat. Okay? So, gaya na sinasabi ko, mga kasipa, kailangan natin ng malinis na pag-wiring, tapos proper installation. Para makuha natin yung mga intact na kurente, galing kay battery, papunta kay fuse, fuse papunta kay relay, relay papunta sa load natin. So, napakahalaga ng mga kasipa. Malaking bagay yun, intact yung kurente para hindi ma-stress yung wirings ng mga motor natin. Tapos, pangalawa kailangan, gamitin natin na maayos yung mga relay natin, tamang gauge ng wire, at tamang ratings ng fuse for safety. Ayan, so alright. Ayan ang mga kasipa. Ayan, so yan na yung finish project natin. So ngayon nilalagay ko naman na yung cover niya, mga kasipa. So tapos na ito. Ayan. Ayun o, sa busina, passing. Ayun o, busina. Ayan. So, ganun kalakas ng kanyang busina, mga kasipa. Okay? So, thank you for watching. Powered by Albert Sodus Group. Yes. And Boss B. Ayan, oh. Sir, shout out, sir. Alright. Ayos. Thank you. Sir. Oh, yo, panghapon. Second batch. Pop, shout out mo na ako. Ayan. So, ito yung next batch natin, mga kasipa. So, tapos na natin to. Ikakarga na natin yung kanyang play rings.